Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangpay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas. Intabuyaen dagiti naalas ken napintas. Kanintarik na enda sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumnge ka nagsurat iti dayto nga programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biyag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan ka nagiti adal ken pagsarmingan iti bihag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti bihag. Dear Manong Nemi, sagudayan nga ti surat ti pagkasalitaan ni pagayam ti nga alma nga napoluan, opisyal kano. Dear Manong Nemi, rabiin Manong Nemi ngem awampay dagiti agama. Sa dinungatat ayanda. Nagkuyog na nga ta. May mesa nga tat ayanda. Kapitan Manong Nemi ti asawak nga ni Densyo. Kapitan ti barangay mi. Nadamaten dandari makatawan sipud nagtugaw kalpasan ti eleksyon Manong. Ininto tanin John Manong Nemi ket Furtier High School. Ni Lili ti agenda nga dapay lang iti elementarya. Kadwa mi natatang kininanang nga nanganak ken ni Densyo wenno katugakak. Takdakamlat dadtoy. Mangan kang kuman. Di tayo pagadi mangan. Alma anak. Sinulusod ni tatang. Naginasara ko tang mangan tilatan. Naumot pa na ginagama. Sa dinuti, namnamay mga yan, di kita agama. Noon ni Kapitan, nag-anda siguro ito barangay hall. Manipod di mat Kapitan, talaga mat kang kanay na barangay hall, tayan na, Kapitan nga ro, nagpirma ka na kitay clearances, kanda mo pa yung pirmaan na. Naumat sa baling obra na, malaksid magagat nga mama, nagpasada yung tricycle. Irinto tanin dyan, bakasyon, baka at tayo suna ka na kinibarakada. Mangmangan kabin Manong Nemi siyak ni tatang kininanang kinilili. Hindi mangik ko ti marunubor ti motor Manong Nemi. Siguro yata ni Kapitan. Saan nga na kasta ti motor? Marunubor ti motor na tatang. Di June na yata. Pagin mapalubusan mo datang nga anak mo nga inauna kita Furtier High School pa lang. Agmotoren. Awal lisensya na sigurado. Kaya dapat ibagbagak tatang. Ni mata Densyo tinang palubos. Isupit ikimatang ti motor na. Kaya po gabot na kapitanin ti amana. Mabalubusan na tamat ng ag-drive or awan lisensya na. Minor de edad. Pagbagaan nyo ko mga tatang. Ti kapitan nga anak yo. Awang natamat ng pagkunanan pa nang magbagak kang kuwana. Kansi ka, kasasawa na. Bagbagaak mo tatang. Oray ni June. Bagbagaak mo. Iti sumuray ni John Manong Nemi iti salas. John, taros ka dito kusina ng anak mga tayon. Imay ngagpeso Manong. Limabas iti ayan ko tapno pa man nagbugo nasangrab ko Manong Nemi. Agat arak nilo ko. John? Ay, abay na. Abay, ma. Nakainom ka? Nagloko ka. Ubigan ka? Nakainom ka? Iminom ka? Na, nipagdanagan niyo, mama. Kapitan ni tatang, ni kapitan ni papag.
Amo nga pagbalinan nga, pagpambar nga opisyal, ti amam, loko. Amo nang iminom ka. Kit, nagkakasawa kami amin. Ang namin kagawad nga nangapak ti Hueteng, kaya nagpaalaman. Kaya, pinanom nakmat. Sino, ni tatang mo mismo? Ni papang mo mismo, nagpainom ka? Ni kagawad, Silyar. Kaya, nakita na ka ni papang mo? Nakita na. Imbakada ni kagawad Silyar. Kung na kapitan, malalaki na ito anak mo, junior pa senior kay junior, painuman tayo. Nalaki ni. Kung naman ni papang, ni minumak. Kahit mo sawan, ag-iinom ta papang mo sa jay. Wen, pinagawid na lang ni papangin ta. Mga kanon, mapartekak. Nag-dry back. So, muna akong dito, nanang. Pangunay matin. Sa dinuta nga ag-iinom. Ito barangay yun. Nakaduda. Suda amin. Tanod, kagawad, sekretaryo, treasurer. So, kompleto da. Kaya dati kita agtutubo. Di kita ko SK. Ngamot ada na nga pagkakagawad, kawad Silyar. Kitahan, layos mo't ng arak ka na pulutan. Nakatagtaga rin di barangay hall. Sana kung nga naguni manong. Ngam ni tatang manong nimit nagtimag. Saan ka nga ambonetan ni kapitan? Ni Densyo? Saan nga mabaling nga pag-iinuman ti barangay hall? Lolo, ni tatang, iso ti kapitan, adakad kumarod ba ng mga parikit isudat opisyal? Kuna nga, ni Lolo na yan, yung pagdanagan nyo, sino kumat nagreklamo, kiniso damat amin, laman, gagangin lang, nag-iinom data, dangarod na nga bakti Hueteng, at siyempre, nagraksak da Saan nan manong newi naguni pahin ni tatang kenori siya. Impas ka nagkontinangan. Taoran niya't ibagbagamit takin ni Jun. Dadya mat kapitan nga ama na manong neming asawak. Isumat ka ng idaulo. Manong nemi nasingpet ni Densyo nga asawak. Ganay ta tinangayat na kengkuana. Uy, kabutan na singpet. Ganay mat tiga po na no apay nga nangabak, hindi ang kandidato para kapitan. Tricycle driver, basaray maban na tultulungan ti amana iti bangkag, agtarakan ti tinguen, baka, kalding, karnero. Hindi agasawa kami manong nemi awanin ti sa pulak pati singpat na. Napakumbaba. Ngayon ti makadakas manong, hindi adaduan nga anak mi. Ubing pa lang ididadyon kinilili. Nakasursuro ngo minum. Hamot pa hindi makunang mampartek pakikisama ko na. Ganada nga gapuna siguro, manong nemi nga naalukoy na, tirik na, digitiya, bumarangay manong. Hindi ko mapailang agtry nga kagawad manong naming ang tinakinayat. Adon ti mga lukoy keng kuana. Apay nga kagawad ti pala diretso kapitan ko na naman. Ngem, hampal lang ita. Kuna na, timing nga. Tinapintas nga timing. Kaya di inabak na manong naming nga kapitan ket adu dagiti pilawan da keng kuana. Awang karot nararamidan na. Agsipod ta, adada nga impasnik na tinegosyo na ngem ti panagserbi na akas kapitan. Kang kanayon nga awan iti barangay, gabo iti negosyo na. Ganidi manong nemi tadimtengen ti eleksyon ti barangay. Detan, nagdusngodon ni Densyo nga nagkandidato. Namlamain da manong nemi nga namnamaek met ang mangabak ata adong arod di kiti barkada na. Tad iti nasunutan ng timinom manong nemi ket nukastang dakwartana to adaga paglakon na kinitatang iti baka di ba nakabingen na dito. Unuren na di kiti nadumang sityo wano purok manong neming pasyaren ayaban di kiti panda nga mamartag
Apada na nga amunat uminom, inom arak. Pagbiriyandan naman, nagiti saan nga uminom ti arak. Iso nga edi, nagkalaban dan manong na meeting convent na kapitan. Layos. Nakaludot butos na, nagdakkel di diferensya. Yan, etamatan manong, tinangimpudan nga timaud ti kinalastog ti asawa. Kinalastog ko na. No idi, kahit kalkalingan na lang, numagna. Na medyo igtumog. Nga manipod mo ti kapitan, iso na manong nemi. Natangig mo tin. Sa natangkan, di pa nagbusbuses na. Nang runa, no ipatungpal na tilintag man. Imo na ini, manong nemi, nga pinandalusan na, di kitinasken nga madalusan. At damat kiti pagsayaatan na, damakita mi ini, manong nemi, nga si mayat at di malus ti lugar mi. Ngem, ada tarantado na naman minsan. Bumukaw. Lumipak. Uy, inananong. Kunak tamay matang tibang lipak. Agmulmuling lang. Pasensyahan, kapitan. Agmulmuling lang ka? Trabaho ka Obligasyon tayo nga bumarangay. Nangruna kita. Saan mo pa itibalay mo na ito daldalusan tayo? Saan ka agmuling lang? Mananawa Kasaritan siya. Dala, kasaritan siya. No ini, kita awan ti kastoy. No ini, kahit mabaybayan ti barangay tayo. Ita, siyak ti kapitan, siyak ti opisyal, akang atuan dito barangay. May parit ti sadot, may parit ti bulanglang. Masapol nga liptak kayo. Ado idin manong name it agreklamo. Kat awan pa'y makatawin na. Nga magpa'y sumanong. Nadalusan ti barangay, pimintas. Ado manong name dagiti nagnakam. Dagiti loko-loko. Nga karkaryar no kasta nga mabartek na. Tano kasta manong name nga dagiti karyar nga nabartek. Di asawak nga kapitan nga ni Densyo manong name. Tawagan na nagitanon. Tiluman nyo! Ibalot nyo! Kahit no ada nagiti tumangsit manong name. Lumipak! Aw man kaya tagreklamo manong name ta mabuteng da. Ngam dadak ang kalahin kayo magbagak yung kuwana. Kasanon, no adan tumakiibtor nga agreklamo. Handa nga agreklamo, alma, gabutan muda, basol da. O na saan ka dumangran? Dangan nga pakakitaan. Ano yung pakakitaan nga magbagam? Saabat nga rupat magdanuga. Buksit. Ije buksit, awan pakakitaan. Noon di bakrang na unot, bukot na unot, rupa na nakit. Ano pakakitaan? Nagdugol, mabaklayan, mablakayan. O naman di ka taglamba nga rin ta buksit. Ang naglamba. Amok tararamidag. Anak na siyak ti suro, siyak ti opisyal, siyak ti kapitan. Amok tararamidag na kumamulak, buksit. Bog! No. Ori lang kusbong, sakit buksit na. Patangkan. Ini sumangpet manong name ni Kapitan Densyo nga asawak. Alaga na partag. Nagbugbugaw. Hey! Siyag ti Kapitan ditoy! Awan nagloko-loko! Kunanan, napang ko inanawan na. Hoy, nakwam. Oray siya, biyag kong asawak. Ang puna kami, Kapitan. Amay, problema mo nga. Magbubukaw ka. Dis oras ng tirabi, pasado agalasumsen. Kaya motor mo. Kaya mo nga, nagmotor mo, magbagnag lang tanang. Di ka kaduwam. Kaya nag-aawid na. Susap, di ka mabay nagbugbukaw ka na bartag ka, Kapitan? Ay, apo, ay. Sino ko man,
Siyak ti kapitan, awan. Sino ko ba? Lawan. Sino ko ba nagriri? Densyo. Umay kan. Tayin to no, mausawang ka no bigat. Nakam to ka, amis mo kinitatang mo, timamagbagakin ka. Kabigatan na nga road manong nemi pinamigat ni Densyo ti sermon mi kinitatang na. Kabayata na mangmangan kami. Densyo, ay, tatang. Abang nga tigas sanga na siya at tinaramid yo. Ano tinaramid mo? Mga sanga na siya. Pagbabartakan nyo ti barangay hall. Pagbabartakan nyo nagkabata. Siyempre, ado kayo nga nag-iinom, nabartek kayo. Kahit anong napasama kabayatan nga, nabartek kayo. Sigurado nga agririyaw kayo, naringgor kayo. Nabi ko mamat no, adayo ti barangay hall, iti balbalay, ngam ti barangay, at na kita asidag nga balbalay, ti barangay hall. Kaya sino ko man nagreklamo tatang? Kaya opisyalis kami. Wala nga, among ka nga saan ka nas ng pag-iinuman, ti arak, ti barangay hall. Kaya kung nada nga public place. Kaya na kami mag-opisyal. Hamata ka na yun. Gagangila nga, na nga magtiweta, kaya nagpaala, doon tingor pag-inuman mi. Alaman. Kaya balay mi, deta barangay hall, balay mi ng opisyal. Ay na po, ay barok. Mayat kawan o saan, nga ti barangay hall kat saan nga mabaling nga pag-inuman. Tatang, depende. No na kaming opisyal, ti uminom, mayat, ngam ti madino saan nga naging opisyal, naging mo barangay. Kasla mo li magbaga nga oray waiting side, kadadapayan, no na kayong opisyal ti uminom, kat mayat, katawad, nakapagayang opisyal. Public place, na kami met public servant. Public and public. Mawatan nyo kahit ko sawan. No public place, ti mapalubusan nga agmapan, agyan, unuan niya man ti aramidan, it's a public servant. O, maligit, mawala nyo. Ngayon para kanya kagit. Kaya sino man, opisyal man muna, ana. Kahit may parit. No, agmerienda lakit mamalin. Ngayon data nga ron. Kaya po. Panunutin. Awan ordinan sa'yo, may pagkakat. Tatang, mangan kakid din. Sana siya, ramidang patununan mo ito anak mo. At pagbut-buturan nga ang lisensya na. Kaya sino ko ba nagreklamo nga ron? Kat kapitan, di ama na. Alaman. Just in case ko madisgrasya, awan na makadisgrasya. Abi ngamin nga di mo kayat nga din ginitatang mo, Densyo. Kinuris siya. Manipod mo't ngamin iti si kan kapitan nga nagbalbalo kan, Densyo. Limastog kan. Talna ka man. Diyak ko mga ilastog kitsak ti kapitan. Diyak kan nga agunget mo no, isurok na kita tao. Sino isurom ka ron? Di kita aglablabsing. Sino aglablabsing? Umuna-una yan, ta anak mo. Ta junior mo. Nagbut-buto na o lisensya na. Minor de edad. Kanda kayo nga mismo. Tanda kayo man. Hanggang siyak ti suro yo. Siyak ti kapitan. Awat ti sabali ang mag-isuro kanya. Knusluan niya ti kayat ko. Ha? Legal amin. So, kagtal na kayo. Natal namat kadi manong name ti lugar mi manipud idi tani Densyon ti kapitan. Taduman ti nagnakam mano. Ini sample lang iso ti kapitan talagang adu di kitay agarambol, agaapa.
nagulo, abusta saan nga nadalos, saan nga naornos, nagulo. Na dapat kiti pagpintasan naman ng nemi, tayo di kapitanan ti asawak, timmalos ti barangay mi, timmal na. Ngayon, dumat na kiti tiltilawan da, nga awan lisensyana, ngam ko na dagat, apa nga hana tilawan di anak na. Kaya may lisensyana. Kabuka dito sut kapitan. Kahit ko kumamanong naming adda di kiti dumanon kanyak, nga mangkontra iti asawak. Tapos na kasi takit amok noan niya, ti mapaspasamak. Iso nga tinaramid ko manong nami, ti may isang gundaway, nga unubrak. Na parang nagpasyar. Ti makadakas manong nami, nog sa sarita da, inumakita da ako, nagulimak dan. Kung sa kayo? Ay, kapitana. Nanda kawawakan, kapitana. Alma, kung na yulatan. Kabut asawa na kung ti kapitan. Iso kapitana ko na yun. Kumusta? Kastoy. Dan sakit ti napadagiti pagsasalitaan nyo. Apit dao kong kita. Yung sarding yumatin. Awan, kapitana. Awan ka dimot na problema dito eh. Nagpasyarak, baka nyo may danon kinilakay ko ni kapitan. Baka siyak ti pagdanunan nyo. Kung ka lang, siyak ti pagdanon kinkuha na. Awan, kapitana. Nagtalnakid din na. Ti lugar tayo. Manipod idi ni asawa ni ti kapitan. At kaduan na nagiti tanon nga agronda, talagang awan ni pakita na pa yung agwarang-warang. Nangrona, mangigdan ti boses detensyo. Mayat, kapitana. Nadalos pa yan ti lugar tayo. Perbing nga, nauyong ni kapitan, no, da makita na nga agiwarang. Imbas nga tikitan na kita, disnugin na, wanong buksit bagtiat mo ko naman. Amoyo, kakabsat. Itikas na nga naramitan ti asawa. Ana-anawaek. Awan kas kunak mag-isarita tinasyaan. Kasto at kasto, di mo ramitin deta kat maiparit. Unasang kat multaam, tiketam. Ngam na tayo tangram. Mga no, makasarak kan to di mangbalas tumat kang kunak. Di mo pa kidi nakita ang at idangran na, no, pasaktan na bumalas, no, kabailan na, di bumalas. Sa itik na talaga nga, buksit, pagdanugan na, bug, kuno ko. Wan, imbaga kanyang ti asawak na ita, tap noon, ebidensya ko na. Awan ti lumitim, awan ti bumtak, awan ti agdara. Tanong, paso ang buksit yung pagdanugan, ayun, para kanya, tsak kanunungan. Tsak kanunungan. Teko nakngaro din na pindas, no, kasaritam, tinasyaat. Tanong ulit-ulitan na natagad, so, ngam na jay. At damat tiket da. Na-deputize damat nga ag-tiket. Tapno agmultada. So nga, dyan ko kanunungan ti kasi nga ramit ti asawak. No pa'y, at damat ka di pagsayatan na taagnakam, ado na kiti mabuting. Kayan dyan kanunungan. Dahil pa nagmotor di anak ko. Nga wala lisensya na. Dahil nga rin may isang pagsasarita amin no duma kapitana. Agtiliw ni kapitan kada kitay menor nga wala lisensya na nagmotor ka din naman tiliwan. Anak na kong karaming nga rin. Dahil nga rin. At dapat yung gundaway nga ilimang ko diya tulbak. Diya motor na anak ko. Takbot motor nga rin nga mga nagbasa. Di pagpindasan na kita, awan makadanon nga pulis siguro di eskwela. Tapos tiliwan na ko ma. Kapitana, mabalin siguro nga dapat magsitaking kuha na. Ngam na ibaganan nga isukat ta anak ti kapitan. Baka dapat ka tiliwan so na. Tilang problema na ko ada disgrasya. No makadungparo, no isot madisgrasya. No isot madisgrasya da, hanggang makahabol, gamutawan lisensya tanak mo. Dahil tanga road. So, daw-dawat ko sabi ko mata, saan nga palpalubusan ti amana ti kasta.
Kan sabi ko mata, Jesus, hanga madisgrasya ka na, hanga makadisgrasya ti as anak ni. Naulit pa na minsan manong name nag-iinom, dagiti opisyalis ti barangay mingin dauluan ti asawak, iti barangay hall. Ada siguro maten nakapanunot manong name nga dagiti madisturbo nga balbalay nga sidag ti barangay hall, iti timawag. Dapan ti pulis manong name, sigun ti damang. Tada timawag kanyak manong name. Kapitana, ay, saan na to? Di Belen, na to'y ada ti abay ti barangay hall. Abay Belen, nag-iinumanin na kapitan. Kani, ada patrol polis ka, simbang pet. Ada siguro nagpulong. Kana naman pasamang kulitan. Manamang maki-areglo ni kapitan. Di alakay mo. Sige mga karto, umayak. Adamat i-bike ko, manong naming na ito ti service ko, ngagsursur, kaya na mapamangilako na ito sanggabasit nga negosyo. Hindi makadanunak manong naming, mahit matanti, panakisango na kiti pulis, at damat tin lamisaan dang, at damat tin nagiti arak, at damat tin nagiti pulutan kasang-sanggunda, at kaabay na ni kapitan, ni Densyo ng asawa. Kapitan, ay, mga arpani ko, sense, edumenti ko, kapipintasan, kasasayaatan nga asawa, ti kapitan, ti barangay tayo. Di Alma, oy, bisis, umay mo sa magtatuntunan ni kapitan. Ay, saan nakamatuntunton, sir? Sir, ito. Siguro, akit nadamag na nga na pulis nga dimteng. Nagdanag nga tamat na. Saan ka ni sir kumang paritan nyo ina? Kurang karoon na kapitana, hanggang lakit makaringkor. Tireklamo na akit makaringkor na. Iso da kami nakit nagtalnada mo ten. Mamayin naman na ang ringkor, da kami. Kaya ruban ko mga sarhento nga makisango kayo kat nakadyuti kayo sa. Nakamabay mo ang paayam mi ti abis ni kapitan. Hanggang matang bayag. Ito no, mainom mi datan kita kas nagtutulagan mi kata kapitan, no agawid kami, agawid dan tumaten. Awan danag, bakit? Kapitan da ito. Gagayim ko dikit yung pulis. Di kami, sirs? Okay, kapitan. Nagsisinadan nga agpeso manon nemi diawanan di kiti pulis. Kanidadan dito'y balay manon nemi di asawa. Di kita anak na dadamad lang. Nalado man nga si Mangpet ni June. Tensyo, amok nga di kaunay na Bartek. Pangasim man, palitan tayo anak ta. Anong problema ba yan? Di pa nagmotor na ako lisensyana, menor de edad. Amo mga di nga dahil tati sa asao di kita tatao dito barangay tayo. Napiya ka umamat no di kaktili, wala kita minor nga ako lisensyana ng motor. No e-bike, okay lang. Ang problema, kapitan na ito asawa, kasi makita, ada timawag, di police headquarters, imay na gini police, ano na masama? Naman na siguro, tilawad na kami na gini police. Iya po, kat kasanong karoon din no, ni Mayor, ti umay. At naman na, pagkatawa ka, at naman na, padasan ni Mayor nga umay. Padasan mitang inumanin di barangay hall. Kat ni Mayor ti umay. Sigurado, adda nga magki-join. Kat isunukan nagpaala ti mainom kan mapulutan. Ay, apuaya. Hawanin ti pangisurwak pa ikin ka. Opisyal! Kapitan di asawa! Bao pagdadagam!
Kakaiso nga napagtanakon dito nga barangay. Kakaiso na nga nadalusan, nawahaan. Una, napagtalnam, gamot na mabutagdagan ka. Kato, kasto ito, kapitan. Una, agap abuso ka man, talna ka man. Ano kung mat-abuso nga rarami na, awan. Matulog ka kin, matulog tan. Awan nga tan manong nemi na pagkurkurangan mi kinitatang. Iti pa magbaga, iti kapitan nga asawa. Manong nemi. Kinuori ni June. Kaniti maysa nga nabii, manong nemi, nga nagpakada ti asawa. Papanam, kaduwag na gititanon ka mamanagronda. Naginom kay manen, gagal kineta. Ano na nga, naalimtak na gititanon, dabasit inom na. Paano naman natin? Nakainom na nga agronda. Doon nakainom na nga agronda, okay lang. Handalakit nga na bartek. Hanggang nga na mabartek. Sige, kanada isudan. Iti, panagana mo. Adan sa giant, iti post. Outpost ko naman. Adan sa di outpost. Gananad ka. Di ka abuso, hanggang bali nga, hanggang, ano ka naman? Hanggang kaputa, opisyal ka. Wala, among tararamidag, anak ko may alma. Among tararamidag. Di ba kadakes, manong? Kalpasan nga tatita, duwa nga oras, idi itawag na kanya. Ti hepe ti tanod manong nemi ti timawag. Hepe, apay. Ay, misis, kapitana. Maglahat. Intaray mi ni kapitan ti ospital. Hana? Apay. Pinanahon na kano manong nemi ni kapitan iti outpost. Nga along the highway manong nemi. Nasakop ti barangay mi. Ibaw na lang ni kititanod manunemi nga mapandag rondan. Mabati ako na nagbantayak dito outpost. Hindi agsubli ka nun manunemi ni kititanod nga agsubli na dito outpost manunemi nadugtalang dalahingin manunemi na odatal ni kapitan nga asawak itiigid ti kalsada. Ano ti dunor na manunemi. Diyos ko. Sino ta nang dagran ka ni kapitan? Aping hindi nang narandakit opisyal isuna. Tunak tinakam ko amanong tanatit magmagana. Awan kanot magdagran iti kapitan. Awan kanot magdagran iti opisyal. Inaanda ako di ospital manunemi. Inyakardan, iti may sa kwarto ti asawak kalpasan nga nag-asad na rin iti sugat. Densyo. Apay, anong napasabag ka ka? Dikit yan ni mahal. Di daan mo kapitanak. Kaya magbaga ka siyak ti kapitan. Siyak ti opisyal. Sinuda. Talo na. Nakamotor na. Naglulubod na katalo. Naka-helmet na. Sinain ko ina. Pinarak ina. Sabi kami pinaram. Kagagila checkpoint na karon. Nag-checkpoint na. Hindi magabuta saan na nga nagsardag binugkawak ina. Bugkaw lang. Binugkawag ina. Nagsublida. Siyempre. Nagsublida. Apay nagsublida. Ang sandagay, nagsubli kayo ko, nagsublida.
Kada na pasamag din nagsublidan. Dinurubdak matan. Siyak ni kapitan ko nak. Siyak ni kapitan ko nak. Hatagdara, siyak ni kapitan ko nak. Di na rin dakmadlatan. Di nakmadinangaga nga siyak ni kapitan. Mumalasak ko, mamatag talo na. So nga, hamo na ropaan na. Handa ni kat ni helmet na. Nakasarak kan. Nakasarak. Abay, illegal ka dito na namin ko? Siyempre, checkpoint na. Abay, checkpoint ka namin. Gagangay lang, apay. Gagangay lang, checkpoint na. Papanan nyo, asindo kayo ko na. Kada ka nabangal, tagasta. Kada man na kita nagsardag. Hindi na kita nakamotorsiklo. Isunod nagdiretso nga, bilog kawag kita. Nagsubli kayo ko na. Kaya no, saan mo ko mga amin na pinaspasublin, di awang ko nagdagrangking ka. Leksyon ko makingkan dito eh. Densyo. Anong leksyon nga magbagap? Awan illegal nga naramid ko. Unang apay namin nag-checkpoint ka. Ano nga rason? Ang nakatitinintag nga mabaling ang-checkpoint kay kapitan, malaksin no madama ko mga programa niya di ko. Masapon lang ang barikada tapos saan nga napaspas pa nagtaray tilugan. Nga mawamat. Amo ka mawatam ti kahit ko sawan. Uno saan, ada ka mabilin di mayor, bilin na kiti pulis nga mabalin nyo tag-checkpoint gamot ada na kitay pagkat-atapan nga aga-owit ka na kiti may palit nga agas ko. Mabalin ka siya eh. No ada order ko mabalin. Kaya mawamat. Bukod-bukod latang order. Saan nga nagtimag pahit asawak manong. Na dati ka po na, tasaan na ka pinatay. No kasano no saan nga ima kadasakad at pakadakin ka, pinaltugan na ka kuma. Uno, binagkong na ka kuma. Kanapin namin nga nagbati ka. No kumatasaan ka nga nagbati, kat simurto ka nagititahanon ka nagrunda, uno saan, nangala ka kumati ka duwam. Nagilalain ka maggamit. At ako makaduwam lata bodyguard mo. Uno at dadwa, kaduwam ko mga nagbati. Kanagititahanon. Kaya di bayat ko nga. Nagilalasnog ka gamit. Kamuta kapitan kan, opisyal kan. No may bagabong na sikat kapitan, handa ka na dangran. At hindi ka dangran na ka. Kamuta, lasnog na ito ka kapitan mo nada. Sa marding ka man, hanak na lasnog ka. Imay manong name ni June dito ospital. Sublatan kayo nanang. Siya ako dimang bantay kinatang. Sige. Tasya tagawid. Nakingorot nga gama ti mabati. Tayo to bigat matlaing. Rumor matlaing ni tatang mo. Tang, malasin nyo ina. Saan ko malasin ka punta naka-helmet na? Di ka lang nakamahalasan. Talo na. Tinanggaldak na ganito. Sa di ba sa tiparmingan ng mansukan niya? Sabi nga nga wala pulos nakatulugan na kayo. Sabi nga tinawagan na ganito tanong tapos nagsumlid ako ma. Tapos lang oran tiyempok man nga magtawag. Tsak namnamahin nga tipa nagsumlid ako. Kasi ba't tinaraminan na? Lumalasin niyo kung maagit, balsan tayo. Siguro tatang, dati-dati nagigyan nga. Kwa, sumsumbrek di lugar tayo, nga naka-helmet. Pagkitak lang nagigyan, pagkita na. Ay, bak nagiging barkadak. Oy, John. Nanang, dakan pala kaya, di ka ba nagamit? Dingdingin kayo nga gama. Ano dyan ko nam? Kakasaritak to nagiging barkadak. Sa pulin mi nagigyan. Tanong ba sa pulan mi, manson mi na.
Loko ka. Kasi naman, nagsapol mo kitamat malasin ni tatang mo. Kinuad ng tulad, nakamotor nga naka-helmet agad na. Gago. Inanan mo ito. Kasano nga ron, no? Di dangran yung nga naka-helmet nga na motor. Hamat kisugaya sa maysa. Uri isuda. Hanggang rumbay, ngabal sa inyo. John, hamo nga aramid na data. Hamo ay iba, naging barkada mong tagsaid kayo ka naging naka-helmet nga motor. Sikat may isar-sarak, loko. Nabayag manong nemi nga saan nga rin-rimuarte asawa. Tunoan na nasken nga permaan na kita ilmapandalat na idandano rin dito balay manong nemi. Kasi may isang gundaway, nga may isang tanong timay tapno at papirmaan na kinikapitan. Kap, pirma. Atot salsalud-sudan na kapapingan. Di ka malaw may barangay hulit. Palaingak may nagiti ko. Tudor ti rupak. Nakarot na may indak ng kakap. Ganun. Yung buwag at asan na ka, binagkong uno, pinang-orta ulom ko mas, mga rigat. Talagang gam-gam din pakat na kada, kuntar. Talaga ka di ka mo malasin indak. Check malasin. Diyan motor. Hamuna alam si plate number. Kasi nung maalak kumapay. Hamuna kita ti kunak. Anong klase ng motor? Anong brand na? Honda, Yamaha, Kawasaki. Tsaka mo. Jak kinit kita. Jak na kita. Gawang nga rin pagilasinan at bumalas tayo ko mag. Pinapudno na. Tsaka kung orayan pa yung kumarot amin. Nalastukak mo na gamin. Ano gotam ka, di lang kapitan. Manipod din kapitan ka, talagang limbastog ka. Nasingsingpat kayo di, hanggang kapitan. Manamat ka di pagpindasan na talagang nagtal na nagiti loko-loko. Gabuta si kapitan. Talagang dumanog ka kahit magtabuksit yung tiraam. Ngayon na kita ng danong nang nangrangan ka sa nga buksit tinira na. Tarupam. O, aron. Sige, babalik na ako ng panawan. Baka emergency na kita nga clearances. Ito no, umay nga station. Siyempre, exactly preside, basapol nga, andak into the station. Mahalong nemi idirumuarin di asawak tapno mapanag matender ti station. Naka-uniformen. Nakulama. Oh, ito ba lang bumisito kang pakada, kapitan? Apo opisyal. Dati-dati ba, di ba? Nabayagin. Nakunada nga rin din. Maribod din sikat kapitanan ito nagbalbaliwam. At naman kaya pagsayatan na, noon nauyong ka. Nandiyan na pasamak. Diyan anak mo, di mo urahin nga madisgrasya mo na makadisgrasya. Ayan na ka din. Kaya naman na. Pero ka, di pamuspusak to. Diyan ka mo manong nemi noan niya't inaramin na nga pamuspusan ngayong bagana. Tati kabigatan na manong nemi nga taon na tiriri. Di June. Abay, John, mananawa kon. Di ba't agad na rin motor kon? Nuna na no. Kanaglogan ka na, commute ka na. Nananawa kon. Kaya na mabalin mo ita? Nuha na gagandat? Sino nagdadaan? Nagmulpulos mapaagas. Ano naman kasuli na? Barok. Dati siguro ti partaan ng tabno. Isa rin mutang motor. Agmotor ka to lahing, ito no, mabalin mo ng lisensya. Lahing gagbasan.
Iti damagag iti ama na manon nemi yung apay nga ng pirdi. Ang agandar di motor. Anda, inaramid ko. Tapos ang agandar. Kanya kadigmat ko naking ka nga manging pamuspusa mak. Tapos saan ang motor. Lumabali na usan ng e-bike mo. Di, masapul ko mat meron. Kapitan. Di alam di e-bike. Sige. Tapos sa malamalok sa anak mo, e-bike to sa rendan. Iti na minsan nga panagronda manen manong nemi nagititanon nga kinaduan dati asawa. Nag-checkpoint ka numanen manong nemi ni kapitan. Ngayon kaduanan nagititanon nga saan nga may mesa. Naging ka nga intawag na kanyak manong. Hello, Hepe? Nadaka di ba ng dakas ka na pasamak? Basta tumawag ka dakas sa pasamak. Nag-ground na ka doa ito kapitan nga asawak. Ha? Kapitana. Dandano mi dito'y police headquarters. Tabay. Nag-checkpoint kami. Kahit nakakumpis ka kami iti Shabu. Hala? Awang pagdalang kapitana. Balikin natin na ramin mi. Takil ti paggamanan na ka na kami. Mabalito umay na. Ikinumay ka na kapitana. Ini magandang na ako manong nemi. Talo. Dagiti anta ti pagbaludan. Kapitan. Ay. Uy, Alma, abay magkantoy. Kasano nga na mo ang tawag ni Hepe? Kunak no, tamanindakas ka na pasamak, kain ka. Basta, dadagas na mapasamak ka kagad, ni Hepe ito tumawag. Awan dindagas na pasamak ka na kami. Ngayon balagi na pa nag-checkpoint me. Abay, nag-checkpoint ka namin. Anda, panagpatulong na kiti pulis. Aleds ka no, nga, iti area ti barangay tayo. Iso ti pagpagnaan nagiti nagipuspusli. Pag-isumit unay. Ada barikada mi. Siyempre, agislo na. Hindi makita ti talo nga naka-helmet nga nakamotor. Kasalatapag. Nagparik na kanyak. Ito'y samad na din ang dangran kanyak ko na. Habang isuman, kinapkapan mi na. Nakakapkap kami. Gumita, magbagadan. Minulaam mi kanoy na. Ngayon, saan na kami nga maloko ata? Dagito nga talo. Ang daladawan na, the picture na, nga wanted dagito. Nga drug pusher dagito. Kat kunada, ganda kami kano, iti papanan na siya'y reward. Sa 100,000 na. Ganda 300,000. Iso nga balegi na namin. Sa dakal pa iti atap ko, ganda kito'y at talaga tinangdangran kanya. Agparparik na kanya. Handa lang kami inikat ti helmet na. Ngim ti bagbagida, ti langada, nga naka-jacket, tinangisit, kanya motor na, medyo atindo nga dakkel. Big bike ka nun. Iso. Iso nga nakabalasak, matlayangan ko na. Abos na nakabalasak, nakatulong ang peti gobyerno, kaya na dapat 300,000 na reward. Nagdinahamag iti lugar mi, na itang napasamak manong nemi, kinapudno na, saan lang nga na iti reward, tinagunod, ti asawak, agraman, di kiti kakanuwa nga taon, tanod. Nadaan na pa'y manong nemi, iti sertifikasyon.
Anandan manong name ni panagsikat ti asawak nga kapitan nga opisyal. Ngem saan met nga ananda nga limbastong. At dapat ka di pagsayaatan naman name na ti panakadangran na. Tanda dati puon ken kapunan no apay nga sila naglaylo ti asawak. Wait, labayagin nga saan nga dimbano. Nabayagin manong name nga saan dang imbaga nga nagdangran ti asawak. Bumungkaw. Yung saan nang ipagpakat pa yung manong name. Ti dakulap uno, gim-gim na. Dejay 300,000 manong name nga reward ket syempre kadwan na unay nga nausar iti kasapulan na kitiya barangay tanon. Inusan na pa manong name ti ananda panang papintas na ti barangay hall. Kaya ananda manong name nga pilang papintas na kada kiti kalsada. Etat pakalang nagipanda. Manibod mo't idin manong name talaga kang kanay na sumursurot ti asawak ng checkpoint. Agrundada kat aramidan dalatay tag-checkpoint. Kaya manipod mo't idin manong name awan ti kumpiskarda na siguro nagiti drug pusher mabuting dan nga agdalyasat iti sakup iti barangay mi. Namaminsan manong name kat kasapulan ti panakapasakit sakbay nga napagdakman. Kaya ti asawak, manong name, last term na neto'y dardiretso nga nangapak kadigiti elections. Ininto tani John, manong name, kabutan, 18 nan, naglisensya manong name, kada da motor na ita, kada da naggraduar, itiya college. Siyak, yung madumatan natin, iti customer ko, iti ang negosyo nga nagbalinan nga online. Nabigsa ba lang datatang gininanang manong name. Ito ta, adamatan iti college, nilili nga inaudik. Dito nga ron, ti makasaritak manong anak mat imburay, thank you, iti laing mo nga ng urnos, kan laing mo nga ng basa, kalpasang nga nak-insend kang kadidetalian. Thank you, katsapay ko ma, tadamat na ibatik nga adal, liwliwakan pagsarmingan ti bihag, kanigiti padag nga nagdingag kan nagbuya. More power to your program. Tuwing nga nagyaman nga pagayam mo, Alma. Thank you, Alma. Thank you, mat kanagiti nagbuya.